Hi guys, it's Candy Morningstar and na ako sa mood karon munang gawig ko. Okay. So today we are going to be answering questions from curiouscat and SFM. Kaya wala gyapon ko'y content. So laban lang. Okay. First question is from curiouscat. So dugay na ni siya no mga questions din. Karon pa na ako siya gitubag. Karon pa na ako siya plano tubagon. Kidagan naman sila. Question number 1. Kaunsa man ni Basti? Okay, Basti is my best friend. And dugay namin kasi giog sabay. Question number 2. Wa ka gamahay sa imong buhok? No. If it's for a good cause, then dili ang mayan. Ngano pirmira ka laban lang no? Lisod po diyot, di ka mo laban. Sa diay, dapat na tayo paglaban. Di ko kaya paglaban. Wa kay ma-achieve sa mo life. Diba? Okay, next. Pressured na ka sa defense? Yes, of course. And for information, among defense lagi daw is after sa exam. And as we all know, ato Wednesday lang naman ang mga exam. So, basta next week, laban lang. Okay, next. Pasakya ko sa imong car, oy. It's actually not mine. It's my family's. So, pon, sakay. Next. Gila giti kag makita sa sanitarium. Okay, so here's the story. Sikon yung makita sa sanitarium, it's because magdungan mig uli sa akong family and ginatagad na mo akong lola kay na siya dialysis schedule. And muna siya, madiritso ko from school to sanitarium with Angel. Para tipid. Next, are you and Aljun Sabado a thing? Wala ko kailan na niya. Next, nganong gwapa o gwapo man ming piya? Okay, so wala ta kayo nangutan na no? Bala ganon, so shout out Kervin Bert Tapanores Tulias. And gwapa o gwapo mo kaya anak man mo sa Ginoo. And very blessed to have each other. And so if I'm not mistaken, correct me if I'm wrong, 25 man karon and 25 man yung mansari. So happy mansari. Happy mansari guys. Happy mansari. Long live mo day and stay strong. 1 year na ba? 1 year ka pin? 1 year, 7 months? Basta laban mo. Okay, next. Enough of the gugmayot. Kaya masakit na natana. Okay. Asa naman kagipot ni Lord lang ga? Nagyapon siyang heart. Girl lang, nagyapon ko dali sa carbide. Laban niya pong ko. Next, malipayon man, murag wala gibulagan. Lisod pong maghila ko siya tubangan. Sa diay, yung paglaban ninyo. Dapat stay strong jud ka kay umantay mabuhat, diba? Lisod pod, sige na kagmaoy. So kinala ka move on day, kinala ka mo press forward. Okay. Next question. Do you believe in second chances? Why? Yes, pero it actually depends sa tao. Kaya naman yung mga tao na dili deserve ang second chances. But I believe in them. Because, syempre, magmahal ko ng tao, diba? So, wala siya. No regrets, just love. Next, nga nung di ka kaya higugmaon sa tao ngayon mong hinigugma? Ano man personal mo? Palihog. Ambot bitaw, ambot lang. Maybe he's missing out on his life. Bro ba lang. Okay, next. So sa SFM na tanga mga questions. What food do you love for lunch? Anything anay sabaw or sarsa, like menudo or sinigang. Next, what do you value the most when it comes to friendship? Number 1 is loyalty. And number 2 siguro kay
ang kanang concern bitaw jud. If makita jud nako nga ang tao concern jud sa kuha dahil murag laban na, ikip na ti kayo. Friend forever na ta, ana jud. Okay, next. What's level of your self-esteem? Average. And shout out ka Ma'am Violeta no sa Central. Siya jud ni ataga na wa jud ko self-esteem sa namatay. Mag-report ko sa school. Story of my life sa ko diri ka jud. Mag-report ko sa school kanang murag wala jud bitaw koy kanang kana bitaw mag-report ka nga magkurog-kurog ka or makulbaan ka sa ipangutan na sa iyong mga classmates, but then Ma'am Violeta taught me nga dili daw ka angay nga maulaw. Basta kay mo lang gitunan imong report o nalang kay pagsalig sa imong kagalingon. So about say connect no, pero siya jud diyan sa high school kay si Sir Castrense, my English teacher. Shout out niyo Ma'am Sir. Okay, next. Why do people fall in love and they end up crying? Because we do stupid stuff for the people that we love. Try lang eh. Ana, sakto biya kay lain man sa good kay di ka mahilak sa imong gigugman no, or mapiktuhan jud ka. And because love hurts. Di siya love kung di siya magsakit, di ba? Next, musta research? Research is fine, actually. And kung wala dyan bitaw may primer, ambot lang, hanami utang karon. So, thank you dyan sa mga nagwala mong primer diya. Special thanks to Ma'am Steph Colorada. Next, unsa nga mistake sa una ang gusto nimong i-disappear sa imong life given the chance? Sorry, nag-ibo ko. Siguro nga itong mga times nga na-disappoint akong ganikanan kay katong galayas-layas bitaw ko. Tungod lang sa gugma, no? So, laban jud dira. Then, kapoy jud kito kay murag hustle jud kito siya sa parts akong ginikanan. And hustle po sa kuha. And, syempre, walay ba yung pagmahay. So, murag, pa rin ko nakarealize kung lain na. Pwede siya i-disappear, pero mas nindot jud na naka-look back bitaw nga memories. Pero kung grabe jud like kanang gusto jud nito ko nga wato na itabo. Kato siya nga pangitabo. Next, tanong napili man nimo nga amigon si Andre Libot. Okay, Andre Libot, which is nang luod kay wala sa akong last video. Okay, so muna siya si Andre Libot. Ting! And he is my seatmate and my partner in crime and my pillow, my human diary, boy version of me, siguro. And napili na ko siya amiguhon. Di man siya pili yun. Di man siya choice yun. Dili man siya kuhan like, na jud siya, given na jud siya. Ay mo, diba? Kasamok. Basta kaya napili na ko siya friend because worth it man siya kami mong friend. And very trustworthy. And very caring. Very concerned. Always checks on me. Very brotherly like. Next. If you could travel through time, would you go to the future or travel back in time? Where and why? Future. Siguro ka ng moment akong mission. And siguro ka ng ako'y, you know, charot. Na ako special someone. Muna ako gusto na ako makita sa future. Pero di na ako gusto nga ma-reveal siya. Gusto lang ko makabalo if paraming religion, ana. And kung unsa jud siya nga tayo maabot after ba sa akong mission or mailan naman ako siya during sa akong mission. And why? Why? Because curious lang ko. No, laban lang ta, palihog. Kay di ko gusto mo travel back in time because, diba, as people say, or as the famous saying goes, the past is a nice place to visit, but the worst place to live in. Yes, eh. Laban ka rin. Laban ta sa mga past nga nagpasakit na to. Palihog lang, move on na ta. And speaking of moving on, next question. Sa imong squad, who would you rather be with for a day? Seriously? Sige siya pangutan na. I love my squad. Hindi ba may squad? It's called Hexagon plus 1. Kailan man ko heptagon, marag nalainan ako sa ngalan heptagon. So gusto na ko hexagon plus 1 plus me. 6 me kabuok plus me. Anyway,
Who would you rather be with for a day? Si Angel man jud mo silang kauban sa mong squad. Pero like, if for a day jud, siguro si Mitch. Shout out, Michi Babayula. Because, Mitch is very, dagan jud kay may kanang similarities, and si Mitch kay way libog bitaw, so murag, Day, gusto ko mukha na ni Day, gusto ko mukha na ni Day, go diretso. Murag wa na ikuan. Kami ni Angel kay, you know, okay naman may, pero si Mitch magod akong partner sa kaon. So, laban sa foods. Okay. Last question. Kinsay pinaka-best friend mo sa tulo? Rod, Jay, or Aljun? First of all, duhara. Way labot sa Aljun. Okay, Rod or Jay? So, generally speaking, charot, margartista. Rod or Cresar Klimrod? Grabe jud siya kada best when it comes to comfort, when it comes to fun, it comes to academics, and pag si Jay, well, Jay is the best pag sarcasm, pag mga, you know, sports, because football, diba? And say put kay love advices. Pero if like, kung mapilion, jud bitaw ko kung kuan, laban ta kang Cresar Klimrod. Laban kang Rod. Yeah, because marag mas kuan jud. I mean, comfortable mo kan Jay. Best friend ako sa landua, syempre. Pero si Filipino is, we've been through a lot. Charot! English ante. Bitaw. Yeah, we've been through a lot. So, moro to siya, guys. And sorry if lame kaya ang video, no? Sorry if bati ang lighting o bati ang background. Laban sa jacket sa akong papa diya. Basta kanaling ako sa akong gibuhat, okay? So, if you like the video, please thumbs up. And if you don't like the video, hindi mo thumbs down ka. Kasi may gabot ni mo yun. Basta I'm having fun. Okay, and sa akong next nga video diay, it will be a dare video, which is di ko sure if ma-enjoy mo ka. Di dyan may maayo mag, you know, sa akong barkada. Pero, I am hoping that you will subscribe and stay tuned for more videos on my channel. Bye-bye!